Good day! Mag-unboxing tayo ngayon ng Breakthrough with Bleeder handheld vacuum tool pump tester kit. So, eto siya. Nabili ko siya sa Lazada. So, sana natin. Basa kasi kami ko kanina. May hinawakan siya kaya. Ayan. Ano siya? May basa siya. So, yun. So, ayan. Nakasil pa rin siya. Made in China. And yun, box niya. So, ayan. Wala na. So, ito ang overall box niya. So, tingnan natin. Ayan. Wala siyang name, pero ito yung nabili natin sa Lazada na. Wow! So, ito yung instruction niya. Okay, vacuum pump, brake leader, so hose 2 and 3, tapos yan, tapered hose adapter, yan, T-hose connector, mali pa na spelling dito, straight hose connector, brake leader valve adapter. Ito yung 3 sizes. So, ito yung instruction niya, general instruction niya. So, okay. Ayan, yung mga safety precaution. Yung R niya is mali. Pati sa likod. So, okay lang yan. As long as okay yung item is okay ako dyan. So, ayan. Nakasil yung pinaka-vacuum niya. So, ito yung isang takip na para sa para dito, extra sa reservoir. So, ayan, meron siyang o-ring. Tela siya. At ito yung pinaka-jar niya is may gauge. May level siya kung gaano karami. So, ito ounce. Ayan. So, tingnan natin kung pipit siya. So, ayan. So, siguro ilalagay rin to dito. So, yan talaga ang pinaka-o-ring niya. Ayan. Ito, parang universal cup adapter. So, ito siya. So, buksan natin yung pinaka-vacuum pump niya. So, tingnan natin kung tumutunog siya. So, malakas siya. Ayun, naririnig niya. So, may lang siya dito, may damage siya na napunta sa akin. So, hindi naman siya basag, meron lang siyang parang scratch. So, siguro sa handling, medyo for handling yung nangyari.
ayan siya. So tingnan natin tong mga connector nya. Ito yung T-hose, saka ito yung pinaka ano nya, straight hose connector. Ito yung T connector. So ayan siya. So ito yung straight connector. So ito yung tapered hose. Dalawa siya. So in and out. So ito yung brake bleeder valve. So tatlong size siya, A, B, and C. So depende na lang sa sizes ng ano, kasi ito maliit, ito malaki, parang small, medium, large. And lastly is ito yung two hose nya, yung vacuum hose. So makapal siya. Ayan yung kapal nya, kapal siya. So ito pa yung another hose. So overall okay naman siya. Sa isa lang ako disappointed is dito sa pinaka ano niya, slight scratch niya. Hindi naman siya ano sa loob, sa labas lang scratch siya, parang ano actually parang basag na siya pero hindi naman siya tago sa loob kapag tinignan. So ingatan ko na lang dahil, pero kung sa action naman mihigop naman siya. So ayan, ayan siya. So if you like this video, click like and subscribe. Ite-testing ko to one of these days. So click like and subscribe.